Hello mga kalabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. At kung nakikita niyo po sa likod ko, andito po tayo sa El Capitan. Pero bago tayo syempre tumikim ng pizza ni El Capitan, titikman muna natin yung piniprepare na pagkain ni Distrito. Dahil for sure talagang matatakam kayo sa sarap sa mga ipapakita namin food na inihanda sa atin ni Distrito. So si Distrito and si El Capitan ay parang magkapatid yan sa isang sila, sa isang pwesto. Ayan, parang partner, ayan. Pero si El Capitan ay focus on pizza, and si Distrito naman sa kanilang mga meals. But for this time, ito muna, titikman natin yung kay Distrito. And then after Distrito, matitikman na natin yung pagkain ni El Capitan. So ito mga kalabidabs, no, andito tayo ngayon sa kanilang pwesto. Dito yan sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Of course, kasama po si JC and the rest of the Bicolano vloggers yan. So itong pwesto nito mga kalabidabs, actually dalawa yung matitikman natin later on is El Capitan, yung pizza na 50 by 50. So medyo malaki talaga yung pizza ang kakain namin mamaya, and mauuna natin titikman of course yung mga pagkain ni Distrito. So may offer sila dito mga rice meal, mayroon silang mga mayroon silang mga tapa and mga pagkain na masasarap talaga mga kalabidabs, no? So hindi ko alam kung ano yung titikman natin dito. And also mayroon din dito mga kalabidabs si Distrito ng mga pearl shake, cream, ano ba yan, may mga milk series. So madaming mga ino-offer na pagkain dito mga kalabidabs. So later talaga titikman natin yung kanilang mga meals and drinks. And then after nun, titikman na natin yung pizza ni El Capitan. So separate video ko na lang po yung mga kalabidabs, so para makita din ninyo kung gaano nga ba kalaki at masarap yung kanilang pizza. And this time, yung uunahin natin titikman of course ay yung pagkain na ino-offer ni Distrito, yung kanilang mga drinks. So dito po yan sa Castilla, Sorsogon. So abangan nyo po yung mga kalabidabs, at for sure talaga na matatakam po kayo. At kung gusto nyo pong matry yung kanilang pagkain, along the road lang po yung kanilang area. So madaling nyo pong matatagpuan yan dito sa Castilla. So ito mga kalabidabs, no, bibigyan ko lang kayo ng mga tawag doon, mga infos kung ano yung mga ino-offer nila dito, no. So mayroon silang rice meal, so mayroon silang lumpia Shanghai, tapa, longganisa, Hungarian sauce, bacon, chicken. So ang dami, no, and affordable prices lang po yan, no? From 80, 99, 120 pesos. Talagang sulit na po yung pagkain nyo dito. And also mayroon pa silang mga ino-offer like mga charong bulaklak, shark fish, hotdog, corn beef, maling, tocino, and extra java rice. Also, talagang sobrang dami yung mga pwede yung pagpipilian na talagang magugustuhan nyo. So, meron pa dito sila mga combo meal, no? Mayroon sila mga combo meal, asa dito sa kanilang mga milk tea and everything. Ang daming choices mga kalabidabs. And for sure, itong combo meal na to ay talagang sulit yung pagkain dito mga kalabidabs. Kasi sa worth 150 pesos, kung makikita nyo dito sa mga pictures nila, talaga namang sigurado ako na uuwi kayong busog na busog, hindi po kayo malulugi, babayaran nyo because yun na nga, talaga namang quality food, delicious food, at the same time affordable po ang inyong kakainin. Dito lang po yan sa Distrito. So ito mga kalabidabs yung isa sa mga samples na ino-offer na dito sa Distrito, no. Ito yung tinatawag nila na ice crumble. Ito yung ubi cheese. Ito yung Smurfs. Yun, Smurfs, tsaka mango de leche. So ito po yung mga available na matitikman nyo dito po yan sa Distrito. So try natin later on kung gano'n nga ba kasap yung mga ino-offer nila mga kalabidabs, no? And I think lahat naman ito talaga masasarap. And according po dito sa ating may-ari, no, itong mga ito na ino-offer sa atin ngayon ay syempre yung mga kanilang mga
pinaka the best, no? Talagang mas binabalik-balikan daw itong mga kalabidab. So, ito try natin kung gaano nga ito kasasarap ng mga inumin na ito. Kaya kung hindi pa po kayo nakatikim ng mga ganito kasasarap na Distrito Special, itong Distrito Special, kaya punta na po kayo dito yan sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. So, tikman na natin mga kalabidabs and tingnan natin kung gaano nga ito. Kay yummy! Yummy, yummy! So, ito po mga kalabidabs, another one. Ito yung dark choco with cream. Tama? Dark choco with cream. And so this one is kiwi lychee. So, tingnan niyo mga kalabidabs. So, itsura pa lang mga kalabidabs. Talagang refreshing na. Talagang mukhang masarap. Ano pa lang ito mga kalabidabs. Itsura pa lang, no? Matatakam na po kayo. So, mamaya talaga titikman natin ito later on kung gaano nga ba kasarap sa mga in-offer nila dito. So ito mga kalabidabs, ito naman yung mga sample na pagkain na ino-offer dito sa distrito, no? So mayroon silang mga pa-bone marrow, ayan ito. Tsaka mayroon din sila itong tapa, no? Tapa silog. So unique yung lalagyan nila mga kalabidabs kasi nakalagay sila sa ganito lalagyan. Anong tawag dito? Ang tawag ito kawali. Tama ba? Mini kawali. At itong tapa silog na to, ito na po yung lalagay niya mga kalabidab. So, di ba? Very unique po yung kanilang idea. Nakalagay siya sa mini kawali. And then, mayroon silang pa extra rice. So, mayroon silang extra rice. Ayan, nakalagay din siya sa mini kaldero. Tama ba kaldero? Sa mini kaldero. Ayan. Tapos, itong kanilang sizzling pares. So, yung sizzling pares mga kalabidabs, mayroon na siya ito yung pa-bone marrow. This is the bone marrow. Ito daw po yung isang pinakamasarap at binabalik-balikan ng mga customers dito sa distrito, no? And yun na nga mga kalabidabs. So, kung gusto niyo po matry yung kanilang mga offer dito, yung kanilang mga rice meals, combo meals, yung kanilang mga drinks, and yung kanilang mga pa-shake, no? Punta lang po kayo dito sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Tama ka? Castilla, Sorsogon. Dito po yan. Makikita niyo po yung nakakaratola doon is El Capitan. So mostly po yung aside po sa El Capitan na i-feature natin later on, dito po natin matatagpuan din yung kanilang mga sarap pagkain sa distrito. So titignan natin ito lahat mga kalabidabs kung kumusta naman yung lasa dito. Balita ko mga kalabidabs. So balita ko sa mga marites natin yan, yung mga kamarites natin. Ang sabi ng mga kaibigan kong marites, masarap daw yung mga pagkain dito sa distrito. So dinadalo daw po ng even mga foreigner pumupunta rin dito mga kalabidabs para tikman yung kanilang ngayon offer na pagkain. Of course, kasama yung aking mga kaibigan Bicolano vloggers, mga kalabidabs. Makikitikim din tayo, makikip-food trip. Parang mukbang na rin itong mga kalabidabs. Makikikain tayo dito sa distrito. At titikman natin kung gaano nga ba kasarap ang mga pagkain nila dito. So, I'm so excited. So, tara, samahan nyo na po tayo kumain at barantakan natin itong mga sarap na pagkain ng distrito. Ito pa pala mga kalabidabs. So mayroon pa lang din na bus na pagkain. So ito naman yun ang Hungarian sausage. O diba? So ewan ko kung paano namin ito kakainin natin. So dito po naman, kung gusto niyo po talagang matry mga pagkain nila ito mga kalabidabs, sa nakikita niyo naman dito sa screen kung gaano kasarap yung itsura ng pagkain nila. For sure, masarap din yung lasa niyan sa actual. Kaya kung gusto niyo matikman talaga yung kanilang mga pagkain dito mga kalabidabs, punta na po kayo dito sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. At makikita niyo po yung pwesto doon nakalagay is El Capitan kasi ino-offer po nila yung pizza. Pero aside po dun sa pizza, makikita niyo din po dito yung pwesto ni Distrito wherein nag-o-offer naman po sila ng ganitong mga meal, no? And drinks na talaga naman wapak. Kasi lang yung labas mga kalabidabs. Akala ko tapos na. Mayroon pa. Ito naman yung overload pares. So mayroon siyang chicharon, tapos mayroong ano pa ba, pares, tsaka mayroong with egg, tapos mayroong bone marrow. So ito naman tinatawag nilang overload na uubusin to ni JC. So abangan nyo mga kalabidabs kung mauubos ba namin ito lahat ng pagkain. Ang dami yung labas nila, no?
So, ito yung mga kalabidabs ha. Kung gusto niyo talaga, mahilig talaga kayong kumain, ito yung lantakan yung mga kalabidabs. Talagang ewan ko lang kung di kayo magustos nito, no? Ito yung kanilang overload pares, no? So, mayroon silang chicharon, mayroon silang pares, mayroon ng bone marrow, may pa-egg and rice. So, yummy. So, kakainin namin ito lahat, mga kalabidabs. So, ito ay parang mukbang na rin to. So, tikiman try! So, ito mga kalabidabs, no? Mag-start na kami kumain dito sa distrito ng kanilang mga silog meals and ano to? Ito mga drinks. Yan, madami mga drinks. So, ito mayroon tayong Paris meal with bone marrow. So, mayroon tayong Paris overload. At saka ito, mayroon, Hungarian sausage. Hungarian sausage. Ayan, tapos mayroon pa tayo dito tapa. Yan. Nasa maliit na kawali. Maliit na kaldero. Mini caldero. So, titikman na natin. Hindi namin alam ang kalabris kung paano ito ubusin. Oo, ang dami. Tara guys, gusto nyo? Guys, tara. So ito mga kalabras, sumakain pa rin sila. Hi guys. Ako kasi diet. Oh, well, hindi nga. So ito mga kalabras, sobrang sarap ng mga pagkain nila mga kalabras. At ito yung ako tapos na kumain, pero sila hindi pa sila tapos na. So, sobrang sarap ng pagkain nila mga kalabras. Kaya kung gusto nyo matry yung kanilang mga rice meals, yung kanilang combo meals, yung kanilang mga drinks, yan, punta na po kayo dito sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Again, San Rafael, Castilla, Sorsogon. Dito po yan sa distrito. Pero yung nakalagay pong karatula doon ay El Capitan because isa pa sa in-offer ng pwesto nila ay yung kanilang pizza. So mamaya po itatry natin yung pizza nila pero nauna natin tinikman yung in-offer ng distrito. Sobrang sarap ng kanilang mga meals, yung kanilang mga sizzling foods, yung kanilang rice meals, yung kanilang mga drinks. Sobrang sarap ng mga kadabitals. Grabe, kaya kung gusto nyo try yung kanilang mga pagkain, punta na kayo dito sa distrito. No? Dito lang po yan sa San Rafael, Castilla, Sorsogon. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.